Nako, nandito pala ang Araw. Bicolano Alcham Anglers Club. Narito Buhawi. Salamat ulit sa pagpapatuloy sa amin dito, ha? Oh, wala ka naman, Sir Fel. Marami yata kayo ngayon, ha? Oo, parang get-together namin dito. Ganon. Oo. Naghahanap pa rin kami ng magandang crack fishing site sa mga maliliit na isla at saka bottom fishing saka jigging sa laot. Oo, sige. Ingat palagi, ha? Maraming salamat din sa Rito Buhawi, ha? Sige. Punta na kami sa pier at sa rintahan ng bangka. Makakaagaw na da. Sinda. Kansaindan mga gatul. Naintindihan ko yun. Ganun ba? Bicolano ako. Uragon.